Eto na po ang review about sa Prism Morningstar 80 watts. Tignan natin kung gaano talaga ito kalakas. Sinabayan ko na rin po ito ng comparison dito sa dalawang ilaw para meron tayong batayan kung gaano ito kalakas. Pero bago yan, shout out muna kay Manong Nanong TV, Mike Diores at kay Pili Cheese. Maraming salamat po sa suporta. Ito na po ang road test review natin ng Morningstar 80 watts. Ito po yung ilaw niya, yung white light. Malapad at malawak din po ang ilaw na binubuga ng Morningstar. Ito naman po yung kanyang yellow light. Maganda at malakas din po ang yellow light ng Morningstar. Balik po tayo dito sa white light. Magkapatong na po or nag-overlap yung settings natin sa ilaw na to. Kaya ganyan po siya kaliwanag. Malapad din po at pa-rectangular yung hugis ng ilaw nito. At pagdating naman po dito sa mix light, kagaya ng iba, nagbabago o bumababa ang liwanag ng output kapag mix light na ang gumagana. Pero pagdating naman sa mga single color LED nila o yung buga nila sa white at saka sa yellow, maganda naman ito. Malakas at maliwanag din naman medyo makukulangan ka lang talaga sa liwanag ng output nito. Kasi sinasabi nito na 80 watts yung kanyang wattage. Pero dapat lalabas ito sa kanyang output. Kaso nga lang dito sa output ng Morning Star, parang kulang. Kulang ang liwanag para umabot ito ng 80 watts. Mamaya i-check natin kung sa marketing lang din ba malakas itong Morning Star at hindi umaayon sa actual test natin yung kanyang wattage. Ito naman po yung itsura ng ating driving light kapag idinaan sa medyo maliwanag na lugar at kapag maraming kasalubong. Meron kasing mga mini driving light or driving light na nawawalan ng liwanag kapag marami ng kasalubong at humihina sa maliliwanag na lugar. Wattage testing naman tayo Ite-test natin kung talaga bang 80 watts yung inaabot ng Morning Star. Ito yung white light ng Prism Morning Star. At ito yung wattage na nandito sa gilid. Kitang-kita nyo naman. 24 to 25 lang ang inaabot ng single bulb. At pagdating dito sa yellow light, ganun din, 24 to 25 watts lang po ang inaabot na output ng Prism at pagdating naman sa mixed light bumababa pa ito. Hindi po totoo na umaabot ito ng 80 watts. Tignan nyo tong Senlo M1A na ilaw. Mas maliwanag at mas compact pa compared kay Morning Star. At mas mataas yung inaabot na wattage nito or halos ka-same level ng Morning Star pero sa mas mababang price sa palagay nyo, ano ang mas sulit? Itong M1A or yung Morning Star? Meron pa tayong isang test. Ito yung kagaya ng Morning Star, ang Helix Supernova. At ito yung wattage na nasa gilid. Kita nyo naman yung lumalabas. At least itong Helix, tama yung wattage na lumalabas versus dun sa nakalagay sa description. Hindi kagaya ng Morning Star. Gawa natin ng side by side comparison, yung Frizim Morning Star versus M1A, para mas makita nyo yung pagkakaiba nila sa liwanag. Ito yung white light ng dalawang ilaw. Tignan nyo yung pagkakaiba at tignan nyo din yung tingkad ng kulay. Sino sa palagay nyo ang mas babagay sa inyo? Ito naman ang comparison ng prism at ng helix. Prism yung nasa ibabaw at helix yung nasa ilalim. Kung mapapansin ninyo, dito sa kanilang white light, halos walang pinagkaiba. Kung natatandaan nyo yung last review natin about helix and M3 ng Senlo, si Prism, parang copy ni Senlo. Doon tuloy ako napapaisip. Baka rebrand na naman ito. Dahil halos lahat naman sila is galing from China. Dahil pag naging queer ka kay Alibaba, ito yung lalabas. Pwede mong i-customize kung ano ang gusto mo. Basta ma-meet mo yung certain requirements, pwede mo na itong i-customize. Pwede ka na mag-rebrand. Kaya halos pare-parehas ang ilaw na lumalabas nag-iiba-iba na lang ng brand at ng logo. Finally, Lux Meter Testing naman. Dito na magkakaalaman kung gaano talaga kalakas si Prism. Kung gaano kalakas ang output na liwanag nito. Nag-adjust ako ng layo. Sa 1.5 meters, umaabot ito ng 5,000. 5,000 Lux, yung kayang i-generate na liwanag ni Prism at sa same distance na 1.5 meters dito naman sa yellow light. Umaabot ito ng 4,700 lux. Siyempre, pagdating sa mixed light, malaki na yung ibinababa sa ating lux meter. Ito naman yung lux reading ng Helix Supernova. Ang lumalabas po sa ating lux meter ay halos kagaya lang din ng Morning Star. Ito ay nasa 5000 din or almost 5000 lux. Yan po ay sa single bulb na gumagana. At pagdating naman dito sa M1A ng Senlo, ang reading sa ating lux meter ay umaabot ng 6000 plus, 6000 lux. Ganun kalakas ang M1A. Dito makikita na mababa talaga ang lux ng star compared kay M1A. Kaya maganda pa rin talaga na nakocompare ang lahat ng driving light para mas makita natin kung gaano kalakas ang bawat isa. Hindi tayo babase sa promotion o sa marketing lang dahil minsan masyadong deceiving kasi masyadong malaki yung diferensya compared sa aktwal. Maraming salamat po ulit sa panonood ng aking video. Sana po may natutunan kayo. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, share at comment. God bless po at ride safe po sa inyong lahat.